Sa'yo ka, maglaro. Sa labas. Sa'yo ka. Sa labas. Maglaro. Ay! Backward side. Bola. Bola ba? Bola? Bakit bola? Ikaw naman pinakamaganda. Awa ka ng shuttle. Yes, thank you. Ano? Grabe na ako. Walang ano. Dahil dyan, kunin mo yung bag ko. Nakaharang dyan eh. Sa'yo to? Yes, it's mine. Bakit may ganito ka pa? Hello? Padating na. Hintayin mo na dyan, no? Saan dito? Blue, red. Parehas, kunin mo. Oh. Padating na. Padating na. Hello, maglalaro na kasi ako para. Ano ba to? Ito na. Ayan na, ito na siya. Ito na mismo. Wala pa naman. Sino? Bigat siya.
Sir, next game na.